daan yan eh. Kung maka-experience ng mga ano, nakatira ka dyan sa may gilid ng ano to, yung mga ganyan, mga gubat-gubat. Chill ride lang tayo mga guys. Ano? Ha? Di ba? Pasok tayo dyan. Namnamin natin yung mga tanawin ng mga dinadaanan natin. Ganito naman talaga ang essence ng biyahe. Yung pa nanamnamin mo kung yung ganda ng tanawin. Kasi ang hirap naman yung lagi tayo nagmamadali. Kaya nga tayo nag-ride eh, para makasimoy ng sariwang hangin. Tsaka mga pag-ride. Tignan mo naman oh. Wow, napakaganda. Ito, maganda to. Yan. Isa lang, dali. Kita ka lang. Dali. Tignan mo, ganda kasi nung ano. So, ang ganda. Hindi natin nakita at paggabi. Kaya nga, yung tinan mo. Yan pa yung may nakatira kaya dun sa mga lugar na yun. Wala yata. Ayan oh, tingnan mo. Parang bundok yata. Parang kahit araw-araw mo makita to. Kung halimbawa taga rito ka no, tatambay ka dito. Ganda. Sarap ng ride. Ayan oh, talaga.